Ano pa hinihintay natin? Kumain na tayo kasi nagugutom na ako. Hello everyone, welcome back to my channel. This is Mama Nelia Creasey. Guys, our video for today, I'm going to cook simple food, Indonesian food that we can eat every day. Ang tawag niyan dito ay masakan rumahan or daily food or daily menu na nakakain kahit sino. Maging mayaman, mahirap, nakakain din ito ng presidente, nakakain din ito ng mga sikat na artista. I'm going to make fried chicken. Indonesian fried chicken. Yung sa akin, hindi ko siya lalagyan ng salt. I'm not going to put salt because this is together with Alpha also. Alpha is going to eat fried chicken today, but with no salt. I'm not going to make any paste ingredients. Ang ilalagay ko lang ay bay leaves, lemongrass, at saka ginger, laos, at yun lang, hindi ko siya lalagyan ng asin. Doon ko na lang lalagyan yung sa amin, ng asin, pagka magawa na ako ng butter. Yung kay Alpha, yung butter niya, wala ring asin. Okay guys, kasi sabi lang, Dada, lagi na lang daw lahat bawal sa kanya ipakain. So, today, I'm going to give him fried chicken. Gagawa din ako ng rice. Yung may, may lasa na rice nila. Ang tawag dito na siliwot. So, mostly kinakain nila ito during weekend or special occasion. Not really a special occasion. Yung mga medyo may mga yung may mga yung mga teeners or yung mga nag-aaral na sila, nagbo-boarding house, yan, kinakain nila yan. Kasi ito, yung rice, ay gagawa ako ng nasi liwot. Familiar ito dito sa Indonesia. Guys, friends, gagawa din ako ng nasi liwot. Familiar ito dito sa Indonesia, they eat it during weekend. I don't know why this is special for weekend. Pero hindi naman lahat ay weekend lang kakainin. So my flavored rice ito, ay lulutuin ko. Lagyan ko siya ng bay leaves at saka ito, lemongrass. At gagawa din ako ng gulay. Ito ay very simple gulay, very simple na pagkain dito sa Indonesia, pero kinakain ng lahat, kahit sino. So, ito ay dahon ng kamuting kahoy. Ito yung ingredients niya. Kakari ko siya. Mayroon siyang bay leaves, lemongrass, laos, turmeric, at saka mayroon candle nuts, garlic, at saka shallots, at saka lalagyan ko siya ng ganito. Gawa rin tayo ng sambal kasi hindi tayo makakakain pagka walang sambal. I'm going to make sambal chili paste with mango. Yeah, magmumukbang ako ng all Indonesian food. Magpiprito din tayo ng isda, kaya meron akong ganito. Okay guys, first of all, I'm going to cook my rice. Hugasan ko muna siya. Guys, ayan na yung beras ko. Hugasan ko na. Lagyan ko siya ng tubig. Gaano kadami ang beras, ganun din ang tubig. Ilalagay ko na ang aking lemongrass, bay leaves, olive oil, 1/4 cup yun. Pag wala kayong olive oil, ordinary oil, it's okay. Or margarine. Lagyan ko siya ng magiboyon, yung powder. Ihalo-halo at isaing na natin. Masarap ito sinasaing pagka
Sa apoy. Sa apoy. Oo naman. Sa apoy sinasaing. I mean sa firewood. Hindi sa stove. Okay guys? Okay guys. Ilagay ko na ito. Saingin ko na. Ihahanda ko na rin to. Hugasan ko muna. And then, ilalaga ko. Ito na guys ang aking ingredients ng aking dahon ng kamuting kahoy. Parang curry. Kailangan may sabaw. Lagyan lang natin yan ng asin. At saka ilagay ang ating nilaga at pinigaan ng dahon ng kamuting kahoy. Lutuin muna natin to ng husto. Ito na guys ang ating nilagang kamuting kahoy. Dahon ng kamuting kahoy. Pinigaan ko siya. And then I'm going to slice. Para medyo lumiit. Kasi mabulunan tayo. Mahirinan tayo pagka hindi ko ito ini-slice. Or hiniwa-hiwa. Yan guys. Pagkatapos, ilagay na lang natin doon sa ating curry. At ilalaga pa natin ng husto. And simple lang guys. Ang tawag nila yan dito ay gulay daon singkong. Guys, maggawa na tayo ng butter. Alpha first. Ayan. Salaan natin ang ating flour. Baka mayroong mga kuto dyan. Wala pala. Pero at least nakuha natin yung mga lumps. Milk. Instead of water. Lagyan ko siya ng white eggs lang. Tapos, ihalo na natin. Ayan na guys. Lagay natin dito lahat yan. Tapos, prito na natin ang fried chicken ni Alpha na walang lasa. Ito na yung sa amin guys. Diyan ko inilagay ang yellow egg. Binudburan ko na lang siya ng harina sa itaas. Paborito ito ni Jack. Pagka mayroong ganito, si Jack pabalik-balik lang sa mesa. Kaya, hindi ko itong ginagawa buwan-buwan. Once in a while lang. Kakain lang kami ngayon ng madami. Lutuin na natin to guys. Para magmukbang na tayo guys. Guys, andito na ang aking mangga. At saka ang aking sambal. Ihalo ko na ang aking mangga doon sa aking sambal. At lalagyan ko na lang siya ng fish sauce. At saka kalamansi or lemon pagka hindi pa tama ang asim. Pero pagka hindi pa tama ang asim, tumingin lang sa mukha ko. Tama na. Ayan guys. Chili paste with raw mango or green mango. Friends, ito na yung mga niluto ko. Ang aking sambal or chili paste with mango, green mango. Ang aking sambal with shrimp paste. Ang aking dahon ng kamuting kahoy na curry. Ang aking flavored rice. May lemongrass yan siya. Ang fried chicken na paborito ni Jack. Yung kay Alpha, kinain na niya. Pabalik-balik siya. Meron na rin akong pritong isda. Ang aking pritong isda. At ang aking biko or puting biko na may cream yan. Hindi ko nilagyan lahat kasi baka ayaw ng iba. Okay guys. Thank you for watching. Bye!